Hi guys! Welcome to my channel. My name is Harno Maklay. For this video, gagawa tayo ng DIY Chuckie. Homemade DIY Chuckie. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin, subscribe na po kayo para at least click the bell para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos ko. Tsaka po, paki-comment lang po kung ano pa yung gusto nyong gagawin ko para magawa ko naman para sa inyo. Tara, gawa na tayo! Hello guys, ito na po yung nagawa ko. Titikman na po natin. Ito po guys. Parang lasang Chuckie talaga. So, creamy siya. Nalasahan mo pa yung Milo at saka gatas. So,
It's a nice combination with Chuckie. Ang sarap talaga, guys. Ang sarap-sarap. Kaya gawa na kayo. Sa lahat ng hindi pa nakasubscribe, please like and share, subscribe, and click the notification bell below para ma-notify kayo sa lahat ng videos ko. Salamat po sa panonood. Bye-bye!